So dito din no left turn dito. Ang dami na dakpan ko may gala. So to no left turn dito. No left turn ko? No left turn. Tanggala. O kabalo. Ako kay no left turn. Kita yun. Parasan mo na mo yung. Na may event sa taas. Hindi ako nag-parking ba? What's up, people? The next stop, Mapit na. Pag-asawa na kasagdanan. Patog ka ba? Just Love, good morning people, good morning sa mga nakasubscribe sa Bitok University, good morning. Saturday morning today na kami karon sa Kugon Public Market. Panganing orasa 6:29 pa man. So dili pa kayo kan. Dili pa kay traffic si. Awan, basta early morning. Siyempre ni Bitok, saba ba kayo na nasa likod? So, first time na, ay pura dili man first time, pero dugay-dugay na sa mi wala nakabaranggayan na kitang event diri sa Kugon Public Market. Hindi dagan expect mi nga tana dagan kay tao para mahatag mi kalingawan. O siyempre pasalamat po ni sa ABS-CBN silang pagsuporta sa mga programa, labi na sa MOR. Sabak ini si Jam. Ang pwesto naman burag dali ra mainitan. Tawag na siya. Kanina tawag naman siya. Ito mga pi. Jury na siya. Jury! Hindi ka na ako sa Kugon. Kala may ani ba? Paani pala man ang itlog. Tapos si Kwati na yun. Pero ay kabala ka sir ako baka na sa ironya ka. Tagaan sa kahit palong kung Mahauta guys. Pero pagkatawag sa pusti mong kalong batong makumpay natin mong hangin brad. So, kailangan mo mga lingawan ng Rabundada. Ladies and gentlemen, atong mamahaw, Special Princess Japatini with the Seagulls! Hayong punta na natong tanan! Tanaw ko na ba'y pali. Asa ang pali kayo mo ang ginagawa? Ay, kaya ako si boss. Boss, ano na boss? Wala pa! Pining babuya po, ning gabus ko ning babuya. May gala ka ning babuya, ako ning babuyon. Okay, ready? 1, 2, 3, go. 1! Isa pa! 2! Dua pa dyan, napay 22. Dua.
Alright, that's it people. We're done. Lingawa sa mga taga-Kugon eh. Ito na lang guys, medyo it's been pila na ka-years na ko nigabuhatan ng mga ngani barangayan, but every time makita ko sa mga tao nga magkatawa, mag-smile, lingaw kay sila. Pili na ako bata pagyapon kay ko. Lingaw kayo, lingaw. Love it. Oh, dako, bawal. Bawal lagi. Hindi mo gulog yun. Sa gasar, bawal. Hi, hello. Ay, natin mga bulak balik dyan. Ito ba mga balik ng bulak? Sebarang siguro dari sa petit berani. Bos. Grabe nga parking yun. Kita nga nga parking dikit kayo. Ano yung sa problema doon eh. Parkinganan. Ano yung Dilaw Shopping Center? Mga karaan ng mga shopping center sa Cagayan de Oro. Ay! Ang gamay. Sorry, today no left turn dito. Ang damay na dakpan ko may gala. So to no left turn dito. No left turn ko? No left turn. Tanggala. O kabalo. Ako kayo no left turn. Kita yun. Asan mo na mo yung... Na may event sa taas. Dili ako nag-parking ba? Yo, G, what up? Dako. Bawal lagi. Hindi mo gulog yun. Bawal lagi. Who's this Hindi mo pretty gulog yun. blonde chick taking bomb rips? Park Ave, catching a cab the next morning. We partied hard last night, I'm fucking exhausted. Headed back to my hood, I'm feeling nauseous. She said someone broke her heart, and now she's cautious. She thinks the fact that I'm a broke rapper is awesome. Tennis lessons, I wonder what those Lacoste did. So shout out to all the Rachels